Hey guys, it's a beautiful day once again back on this on your favorite channel. This is eMAN TV. No episode tayo ngayon. So, hindi tayo nagbabarbell o nagpapakinagtawan. What we're going to do right now is magre-repair naman tayo ng ating machine dito sa ating furniture shop. So, there you go. As you can see guys, come over here ang ating cameraman. So this is yung banso. So ang gagawin natin sa ngayon is re-repairin natin siya. Actually ito yung ating re-repairin. So as you can see guys, ito ang pinaka-pulya ng banso kung saan dito lumalapat yung pinaka-blade. So what are going to do in this activity is papalitan natin siya ng bagong pulya. Ito yung tinatawag nilang pagkakapitan ng lead, which is commonly na ginagamit sa mga rice mill nagsisilbing pump belt. At nasan na ba yun? Ito guys, yung bagong lalagay natin. So papalitan na natin itong luma. Actually ganito lang kulay yan, kaya lang familiar siya kasi nagamit, kaya medyo parang nangitim na siya at talagang medyo malambot na at parang hindi niya na kayang i-hold yung blade, kaya na-press siya at hindi nagpapansan ng mabuti. So ito yung papalit natin dito. In this case, hindi natin naalisin itong dati kasi mas matrabaho pa. So ang gagawin lang natin, itatapan natin ng panibago. So there you go. Our first step is susukatin natin siya. Yan, as you can see guys, ilalapat natin siya. Yan, para makita natin yung ating ihahangganan na putol. Ulitin natin. Take 2. There you go. I-roll natin siya. Tapos yung magiging pagdudugtungan niya, ayan, mamarkahan natin yan yung ball pen at doon natin puputulin. Sige, next process tayo. I'll be right back for the next episode o kaya yung next na proseso. What I'm saying, I press still. So right after na naputo na natin yung korya na ipapalit natin, so tatry natin ngayon kung kumusta, kung eksakto naman yung pagkaputol. So there you go. So next process natin is lilinisin natin to para kung may mga dumi siya malinis siya. Then all we need is a rugby. So itong pang didikit natin, magsisilpin pang dikit natin dito sa papalit natin to. So sige, gawin natin is alagyan na natin ito. There you go. Iikutin natin siya at lahat ng parte lalagyan natin. Pag apply ng rugby, kailangan i-scatter natin siya ng mabuti. Then nung na-i-apply na natin siya sa lahat ng surface niya, one eternity later. there we go, we're done. So nailagay na natin ang rugby, i-apply natin sa lahat ng surface. So what we're going to do for lalagyan natin ng rugby. So ang paglagay ng rugby, kailangan bot lagyan natin ng rugby, applyan natin para medyo mas madikit siya kapag inilagay natin. At kapag inilagay natin, dapat magpalipas tayo ng mga 5 minutes bago natin siya pagdikitin. So sige, lagyan na natin itong isa para mailagyan natin. Isa, nalagyan sila. So mamaya babalik tayo for the next process. So this is my process here para sa handy eMAN. And for our final activity, ito na yun. So after 5 minutes, medyo tuyo na yung rugby on both sides at both surface. So ang step na natin gagawin na last is i-attach na natin siya. So sige, lagyan na natin. So
Dahan-dahan natin siyang i-attach. Parang may dumi. There we go. So, issue sa pag-attach is ilatan natin siya. So, ang proseso is medyo parang dahan-dahan kasi may mga dumi. There you go. Hoy, dumi, alis ka dyan. So, pag ilagay na natin siya, kailangan natin puputukin muna lahat ng mga paligid niya para dumikit siya. So, kasi pinupupuk ko siya para mag-press at maigit na mga. There you go. So, right after na tapos natin siya, lalagyan natin siya ng pinaka-pin sa magkabilang side. So, gamit ang pin dahil be sure sa magkabilang dulo ilagay para hindi tamaan ng blade masira. So, there you go. Done. Natapos na tayo. So ito yung parang pinaka baba ng pulya. So all you have to do is install na lang yung blade. So tapos na tayo and hope na natutunan kayo sa ating video. Still Mike Francis. Hindi ko nagpakita mo ako kasi hindi ka ako nalito. So bye bye. Ito pa nga pala yung isa. See you next time. Okay.